San Fernando. Kagaibanan ko po na MFA si Fatima at saka si Ma'am Adi. So ako po ang nakatas mo niyan na mag-discuss po ang first trans RFR. Diit man lang po ini, compare po naman sa AF. Ano po? So hindi po ang mga attachments sa first trans RFR. Approved sub-project proposal. Ikaw po kita, ang pisisumita po ini, bali po 4 po na copy ng RFR. Ang sarong po yung sa COA, which is lahat po yan original. Tapos dapat may kopya man po ang BDC, ang RPMO, and then the ACT. So ini po, approved sub-project proposal, ang kapos po kayan, original, photocopy lang po ang matatanda po sa ito. Tapos, NDRMC resolution endorsing the identified SP for funding provided by the MIAC Technical Review with attendance sheet. Ang CTC lang po yan, ICOA, photocopy po kay BDC. Environmental and Social Management Plan, Environmental and Social Safeguard Checklist, the ESSC, Indigenous Peoples Plan, Resettlement Plan, notarized of project agreement, list of beneficiaries for cash forward SP, certification of approved list of beneficiaries, all other relevant documents leading to the approval of RFR, result to open an account, result to enter into SPA, and CD Form 8. Ini po sa order of document kung paano na po ipapasa yung RFR. ERFR slip. Sino na po nakahiling kang ERFR slip? Si Maiden na lang po. Pagigibong po yan ng mga MFA. MDRMC resolution endorsing the identified SP for funding provided after the MIAC technical review with attendance sheet, accomplishment of technical review, checklist from cluster Rio and cluster city. Approve of project proposal, bank snapshot, CL. So sa PAN po ini, Environment and Social Management Plan, ESMP, Resettlement Plan, Indigenous People Plan, Environment Compliance, Certificate of Non-Coverage, Water Safety Plan. Ini po ang notarized of project agreement or SPA. Nakahiling na po kamukha ni? Yan po, nakahiling na po kakayan? Okay. So mga dating mga volunteer, iyon na po ay ini ang pirang beses na po kita kainin nag-gibo. Ano po? The sub-project agreement, ini po ang mahihiling po dito. Ano po ang dapat i-check po dyan? Dapat po, consistent po ang pangalan kang barangay, sub-project agreement na po, nakalaag po dyan kung ano po title kang pig-propose na pong project, municipality, province, and region. Tapos, iyan pong date, importante po yan. Minsan po, chat po tayo lagi nagkakamali. Dapat, ang date po dyan, on or after the date kang pagibo po kay Council Resolution authorizing the CN, SPMC Chair, and PB Director to the SPA with LGU and the SWD. Bakit po si SPMC na po tayo ngayon? Hindi na po BDC TWG. Kasi PNMP po ang modality po natin. Ano po? Paano po natin ma-check kung tama po ito? Ito po yung mga source of document. Dapat may yung approved PAW. Doon po sa approved PAW, makikita po natin dyan yung title ng SP natin. Barangay Council Resolution authorizing si NC Chair and PB to enter into the SPA with MLGU. So, project title, dapat po yan check natin. Barangay, municipality, and region. Date entered into shall be on or before, after the date. Saan po yan? Ito po yan. Makikita po natin. Ano po?
Complete name and signature of the following on every page of SPA, including the acknowledgement page. Sino po ang signatory po natin dyan? Si Regional Director, ito po siya, si Mr. Leo Quintillas, and then si Municipal Mayor, si Punong Barangay, si CNSPMC Chairperson, ito pong witness, optional na lang po siya. Pero dapat po lahat ng pages, meron po siyang signature ng mga, yan po nakalagay po natin sa Regional Director. Lahat po ng pages na yan, dapat meron po silang signature. Ito po yan. Approve. Ito na po yung yung mukha po ng resolution na sa project agreement natin. Notarize sa project agreement natin. Lagi po natin i-check yung spelling. Minsan kasi po, nagkakamali po tayo. Minsan nasa region na po yung mga SPA natin, pero binabalik po sa atin kasi mali po yung spelling ng mga pangalan. So hindi po siya i-go sa region kung mali po yung spelling natin. Ni Municipal Mayor, ni Punong Barangay, ni CSPMC Chairperson, at saka ni Regional Director. Ensure consistency of the above detail against the source of document. Ano po yung source of document natin? Na i-check po natin sila na dapat consistent at saka pareho. Makikita po natin yung mga pangalan nila doon sa approved PAW, Barangay Council Resolution authorizing CNSPMC Chair and PB to enter into SPA and MLGU and DSWD. So madali lang po natin siya. Kasi ngayon po meron na po tayong what to check para po maging maayos po yung pagsubmit po natin ng mga RFR. Doon, diba sa NCDDP, wala pa pong kanyan. So nangangapa po tayo. Ngayon po, spoon feeding lang masyado yung binibigay po sa atin ang paggawa ng resolution. Sa natawa na nga ako sa paggawa namin ng establishment of petty cash. Kung i-enter nyo na lang talaga yung pangalan, yung amount, ang dali na lang. So ngayon meron pa tayong kung paano i-check kung tama o mali yung resolution natin at saka mga SPA. Ito po yung whereas the barangay, Sipaya, example lang to, participated in the Kalahisin National Community Driven Development Program, additional financing, or ngayon po, yung PNLP process according to submitted proposal for retrofitting or refurbishing. Saan po natin makikita itong mga pangalan ay ang sub-project title natin? Doon na ulit po importante po na yung PAW po natin is tama po yung mga detalye nakalagay po doon. Sino po ba ang gumagawa ng PAW natin? Si Engineer. Barangay Council Resolution authorizing CSPMC Chair and PB to enter into the SPA with LGU and DSWD. Ano bang i-check natin dyan? Yung sub-project title. Dapat po consistent po siya sa lahat ng mga dokumento po natin na isusubmit sa region o kaya sa COA. Ensure, yan po, consistency of all details against the source of document. Yan po ang source of document natin, yung PAW, at saka yung Barangay Council Resolution. Diyan po natin i-check po yan. Ipapangga po natin lahat ng mga detalye para po consistent po siya lahat. Sa Article 2 ng Sub-Project Description and Cost Estimate, dito po natin na makikita sa 2.1. Makikita po natin dyan yung amount ng sub-project. Makikita din po natin dyan yung target date kung kailan po mag-i-start yung project natin at saka kung kailan po matatapos yung sub-project natin. Saan po natin yan makikita? Para makukorek po natin kung tama yung mga details na ilalagay po natin. Doon pa ulit sa approved PAW. Tapos, ang source of document natin yan sa Barangay Council Resolution ulit po. At ano bang i-check natin dyan? Yung sub-project title, tapos naman yung total project cost as per approved program of work.
dapat po consistent po siya. I-check po natin yan. Dito po, total cost of 495,541. Dapat po lahat ng amount natin, sa lahat ng resolution, yan po ang magre-reflect. Ano po? Pati yung date started at saka yung date completed. Dapat consistent po yan sa lahat ng dokumento. Ano po? Sino po sa kalahi si Karong Kanan? Ito naman po yung 3.2 Municipal Local Government Unit MLGU and Barangay Local Government Unit PLGU provide and deliver on time the counterpart contribution whether in the form of cash or in kind to the sub-project. Ano po ang ibig sabihin ng LCC? Sa AAF po, sino nagbigay ng LCC natin? Lahat sa AF? Sa first trans, ay sa MLGU. Tapos ngayon po, PLGU. Ano po? So, dapat po, ang LCC counterpart, saan po yan natin makikita? Anong dokumento po natin yung makikita? Ang source of document po natin yan sa approved program of work, tapos BNC. Ano po ang BNC? Barangay Nutrition Committee. Diba? Doon po yan natin makikita. Paano po natin nakukuha yung total project cost? 3. Yes. So yun ang total project cost. Ano po? So yung ang LCC natin pwedeng in form of cash or in kind. So makikita po rin natin yan. Saan natin yan makikita? Sa anong source of document? Sa PAW. Di ba po? May mga, sino lang hindi pa nakakikita ng PAW? Wala pa. Yung mga bago ata ngayon, wala pa. Ano po? Pero yung mga dati na nating volunteers, gamay na gamay nila ang mga detalye dyan sa PAW. Okay? Ito po yung last part ng notarized project agreement. Witness thereof the parties have been signed. This agreement is 30th day of September 21. Saan po natin kukunin yung date na yan po? Anong source of document? Barangay Council Resolution authorizing the CSNPMC Chair and PB to enter to the SPA. Ano po ang i-check natin dyan? Must be consistent with the date on the first page of the SPA. Kung ano po yung una doon sa yung first page po ng SPA natin, dapat consistent din po dyan sa last page ng SPA. Dapat po consistent siya. Ang source of document natin, yung Barangay Council Resolution. Ano po? Okay. Ito po yan. Sino po ang gumagawa dito? Sino po ang mag-aano dyan? Maglalagay po ng documentary number, page number, book number, series number. Sino po ang maglalagay niya? Yes. So yan po ang i-check po natin. Dapat properly fill out po siya. Ano po? Sino maglalagay? Si attorney. Okay. Wag po natin tatanggapin pag nagpa-notarize po tayo na wala pong firma ni attorney tapos hindi po fill out yung mga detalye po dyan. Ano po? Dapat po meron yan. Okay. Dito na po tayo sa guidance on that document requirement as per sub-project. Ano po yung mga sub-project na sinasabi nating horizontal sub-project? Bakit po horizontal? Bakit sinasabi po siyang horizontal? Pahiga. Ano po? Pahaba, pahiga. Yung mga horizontal sub-project po natin, ito po yung mga access road, pathways, bridges, pathwalk, spillway water system, rehabilitation, repair, installation of pipes, and other related sub-project. Pag sinabing horizontal, lahat lang po siya,
Mahaba. Ano po? Ano po ang classification ng mga lupa dyan? Meron po tayong tinatawag na government-owned lot at saka may private-owned lot. Ano po ang mga requirement po para magkaroon po tayo ng document doon sa government-owned lot? Ano po ang susubmit natin sa attachment po sa RFR? For LGU-owned lot, barangay or municipal provincial resolution which is applicable. Pwede po yung barangay resolution or municipal or provincial resolution na yung document na yan is owned by tagsadiri kang barangay, sadiri kang munisipyo, or sadiri kang provincial. Ano po? Any of that three, pwede po siya. Tapos, for DepEd owned lot, saan naman po tayo kukuha ng resolution? Ay ng document po yan. Siyempre po sa DepEd, certification allowing the use of the land signed by the school superintendent. Kaya lang minsan, ang hirap kumuha. Naalala ko dati, ang hirap kumuha ng DepEd sa DepEd certification. Ang hirap. Kaya minsan, dinidisallow din namin yung pag sa loob ng school ang project. Kasi ang hirap magkuha ng ewan ko lang po dito sa Kamsur or ano. Before kasi sa Catanduanes, inabot kami ng ilang buwan kumuha na ng DepEd certification. Kaya nung last na ano namin, hindi na namin dinidiscourage namin dati on. Pero hindi ko alam dito sa Kamsur kung madali lang. Iyo man. Iyo. Talaga mapagalo. Sa private owned land, parehas lang po ang coverage niyan. As a private-owned land for lots located within the titled residential, agricultural, industrial land, including lands covered by the certificate of land ownership over applicable land instrument shall be notarized. Anong DOD? Deed of donation or notarized usufruct agreement that clearly stipulate the use of intended for the sub-project, appropriate applicable duration in the terms of condition of the agreement, among others, specific delineation of the land subject in the usufruct agreement, right-of-way agreement and or permit to enter the contract, certificate to certified identity, legal owner of the parcel of land for the proposed site. Sino po ang magbibigay sa atin ng deed of donation? Sino po ang magbibigay po sa atin ng yung may-ari ng lupa. Diba? Kung kanino nakapangalan yung lupa. Halimbawa po, yung may-ari ng lupa si Eduardo, pero may anak siyang si Jose at saka si Bonifacio. Patay na si Eduardo. Sino po ang Jose. Dapat, pipirma pa rin yung dalawang anak niya. Hindi lang pwede yung isa. Di ba kasi sila yung direct heirs ni Eduardo. Di ba? Ganun po yun. Dapat malinaw po duman sa deed of donation kung sino po yung may-ari ng title. Ano po? Siya ang magbibigay po niyan. Hindi na po kasi yung may mga hindi na to applicable sa atin. Yung may naman po tayo dito, may mga indigenous people, mga IPs, wala naman po. Vertical salt project. Ano naman po ang sinasabi natin vertical salt project? Ito po yung mga construction, repair, rehabilitation of daycare center, of evacuation center, school, rural or health unit, hand washing facility, construction, rehabilitation of water reservoir, installation of communication devices, others of project that will be installed or constructed vertically allowed by the program. Yun po yung mga nasa kategory po ng vertical salt project. Lahat po naman siya patayo. Ano po? Yung kanina lahat pahiga. Ngayon po lahat patayo. May classification din na po siya. Dalawa din yung government-owned lot. Same lang din.
for LGU own that sa Sangguniang Panlalawigan Bayan Barangay Resolution which is applicable. Pwede po yung Sangguniang Panlalawigan or Barangay Resolution na sa kanila po yung nagpapatunay na sa kanila po yung lupa na pagtatayuan o i-reconstruct po natin ang project na to. Okay? Sa DepEd naman po, certification allowing the use of the land signed by the school superintendent. For a proposal projects that are to be located within the site of existing local infrastructure or facilities, repair of public goods using KC funding, an MLGU or BLGU certification confirming that the site has been actual use for such purpose for a period of time. Kung wala po yun, or right-of-way agreement or deed of donation. For repair of existing government-owned infrastructure. The applicable and appropriate resolution from the owner, barangay, or municipality of the property shall be attached along with the certificate from the municipal assessor. Saan po ang municipal assessor natin dito? Sa baba. So yan po, kukuha po tayo ng certificate from municipal assessor. Ano po? From land located, sa private naman po, private owned land, ito na po yun. For land located within the title of residential, kailangan din ulit natin ng deed of donation. Same with, doon naman po sa horizontal at saka vertical. Ganun din po naman yung lahat ng mga attachment po niya. Ano po? Ito na po yung may mga IP naman po. Hindi na natin ito i-discuss kasi wala naman po tayo dito mga IP sa San Fernando. Okay? Guidance on lot document requirements per project type. For repair of existing type of project sa other. For repair of existing government-owned infrastructure, the applicable and appropriate resolution from the owner, barangay, municipality, or property shall be attached along with certificate from municipal assessor that is indeed government-owned. Kasi ang nagpapatunay lang sa atin na government-owned talaga yan o barangay-owned area yan or provincial-owned lot yan, si assessor. Kaya saan tayo kukuha ng certification sa kanya? Ki-assessor lang po tayo. Ano po? Siya lang po ang may hawak o nakakaalam po ang lot po yan. Kasi minsan, magsasabi po tayo na dinonate na sa atin yung lupa, pero hanggang pasalin-salin lang na salita na galing yan kay dinonate sa barangay. Pero pagdating ng oras, may nag-claim yung mga anak o kaya yung mga relatives ng kapatid kasi sa salita lang pala, wala namang mga dokumento. So, saan tayo pupunta para mapatunayan natin na talagang dinonate na to, nasa barangay na nakapangalan na sa barangay o kaya sa munisipyo, ipapacheck po natin lagi yung key assessor. Ano po? Ini po yan. Oh. Ito po yung sample ng certification. This is to certify that the fair record of assessment available in the office of the real property owned and declared in the name of... Ito po yung sample ng certification galing po sa office ng municipal assessor. Ano po ang i-check natin dyan? Pag meron na po tayong certificate halik assessor, it is originally signed by the municipal assessor. Si assessor ba talaga ang nakapirma po dyan? Are the details regarding the proposed lot in the municipal assessor certification consistent or tally with the tax declaration? Sa tax declaration kasi, doon din natin makikita yung location ng lupa, kung sino po yung owner. Kung sino nagbabayad ng tax, siya talaga ang owner. Ano po? So, dapat may hawak po tayo na dokumento po na yan. Ano po? Yung tax debt, makikita rin kasi natin doon yung pangalan ng owner. Ano po? Ito po yung sample ng content po ng certification galing po sa office ni Municipal Assessor.
SP site lot notarized. Barangay Disaster Risk Reduction Management Resolution authorizing the use of barangay-owned lot by the barangay for the sub-project. Ito na po yung notarized na pinapayagan tayo na gamitin yung lot na pinupose po natin sa project po natin. This is certified that as per record, assessment available in this office, the real property owned and declared by the name of, example, si Gloria Lourdes with administration with only the name of, by the virtue of CLA, but not yet transferred to, with TCT number. Kanya kasi po minsan, yung mga lot kasi po natin, di ba, nakapangalan pa sa isang owner, pero hindi pa naman siya natatransfer. So ginagawa po yan ng certification ni assessor. Ito po yung katulad po nito. So, nakalagay po dyan kung ilang square meter na po yung ipapagamit sa atin. Naka-stipulate po dyan kung ilang square meter na po ang dinodonate nila o pinapagamit po sa kalahi para sa project implementation po natin. Ano po? So, dapat po yan, notarized din po yan. Kasi, kung ano lang po yung allowed area na binibigay po sa atin ng may-ari, yun lang po ang pwede po nating pagpatayuan ng project po natin. Paano po natin yun i-check? It is original signed by the member of the barangay council with quorum. Paano po natin masasabi with quorum? Ilan po dapat ang mag-a-attend pag sa barangay council? At least 5. Ano po? Except it is approved by the punong barangay. Ito po yung sample po niya. Ito po yung sample ng deed of donation. Deed of donation was made and executed by yung kanina, kung sino po yung nagbigay legal aids with resident and postal address. Dapat po nakalagay po dyan. Referred to as the donor of the people of, kung Sangaran po yan, Sangaran, represented by Barangay Captain Silverio Remias is herein after to ask the donee. So makikita po natin dyan, sa Barangay Captain pala po siya nakapangalan. Ano po? Yung sa deed of donation. Kumbaga, siya po yung representative ng barangay. Ano po ang i-check natin dyan? Is the donor consistent with the owner's name of beneficiary indicated in the municipal assessor or certification? It is the donee, the barangay requesting for fund release. The deed of donation attached certified. The deed of donation attached should be certified through copy. MNC resolution with BNC resolution and attendance sheet. Ito po. Ano pong MNC? Yes. With BNC resolution with attendance sheet. A resolution approving and confirming the prioritized intervention of grant allocation and costing for Kalahi Seat and CDP. Baka na po siya additional financing, MNMP. Ano po? Source of document, MNC resolution with attendance sheet, BNC resolution with attendance sheet. Ano pong i-check natin doon? Resolution with attendance sheet must be original or certified through copy. If certified through copy, ensure that the certifying officer signified the attendance sheet attached. Attendance sheet attached. Certified through copy must be across all pages. Ensure that there are resolution number indicated. Ito po yun, resolution number. Kung anong number na po yan sa resolution sa barangay. Ensure that the date reflected in the respective resolution is consistent with the date in the respective attendance sheet. Ano po? Kung ano po yung date sa resolution, yun din po yung date sa attendance sheet. Tapos, kung ano po yung mga
kung sino po yung nababanggit na pangalan sa resolution should be in the attendance sheet. Kasi minsan, nababanggit po natin sa resolution pero mayo po sa attendance sheet. Ano po? May sinabi doon na approve ni ganito, pero mayo naman siya sa attendance sheet. Ano siya nakapag-approve? Diba? So yan po ang dapat sine-check po natin. Ang attendance sheet po natin, minsan kasi po, may mga date tayo na dalawa katulad ngayon, dalawang araw po yung ginanap itong PWD. So nakalagay po dyan, 27 and 28. So supposed to be po, may dalawa din tayong attendance sheet, 27 and 28. Ano po? Ang attendance sheet po natin, nakalagay po doon dapat yung activity, kung ano po yung venue, ito po yun, dapat consistent po siya lahat. Kasi sa resolution po, nakalagay po doon yung kung saan ginawa yung resolution natin. Dapat sa attendance sheet po, consistent din po siya. Ano po? Tapos yung project, NCDDP, AF, dito po tayo, PNNP na po siya. Tapos yung date, dapat po consistent po siya. Ano po? Sa resolution. FNC resolution with PNC resolution with attendance sheet. Yan po yan. Ang resolution po natin, retrofitting and refurbishing, ang pangalan po ng, doon sa resolution po natin, retrofitting and refurbishing of daycare center and all barangay hall as temporary isolation facility. Kung yan po yung pangalan ng, ano po natin, ay kung yan po yung project proposal natin, dapat po sa lahat po ng mga dokumento, yan din po ang nakalagay. Ano po? Dito po makikita po natin yung sa resolution po kasi, lahat po yan ng barangay, yung MIPF nga dati noon na, lahat po ng barangay, nakalagay na po dyan yung mga allocation nila at saka project allocation nila at saka yung name of sub-project. Paano po natin makikita? Makikita po yung total sub-project cost natin po dito. Yung grant is 396,441 plus the LCC na 99,100.25. So ang total project cost po natin 495,551.25. So dapat po yan, tali po yan dito sa Municipal Nutrition Committee Resolution. Yan po ang lahat po natin yan tatandaan na i-check po natin yan saan? Sa approved PAW, sa ERFR SLIP, BDRMC Resolution approving or endorsing the soft project. Sino na po ang nakakita sa atin ng ERFRS? Ginagawa po namin yan, attachment po yan. Nakalagay po dyan yung first trans, second trans, at saka yung kabuuang soft project sa ERFR SLIP. Ano po? I-check po natin doon yung barangay name, grant amount, LCC amount is specified by kung sino po ang donor sa MLDU, PLDU. Nakalagay po siya dyan sa MNC resolution. Ito po yung last page niya. It is approved by the conveyor. It is original signed or certified true copy. If certified true copy, ensure the certifying officer signified the attendance sheet attached. Is the date of the last page consistent with the first page resolution and attendance sheet attached? If the activity is conducted for more than 1 day, the date of the last page should be the last date of the conduct of the same activity. Hindi po, unanimously approved at the 30th day of September 2021. Ano po yan? Nakalagay po dyan, yung last day na po siya. Yung last day na po siya, ang ilalagay po natin sa last page ng resolution. Ano po? Tapos, certified true
and correct ni RBT Lodrino, MDRC Secretary or MNMP Secretary po yan, dapat nandun din po siya sa attendance sheet. Ano po? Si Municipal Mayor, yan po ang mag-a-attest po. Yan po yung last page ng resolution. Dapat ganyan po. MNC resolution with BDS resolution with attendance sheet. Resolution to approve the priority COVID response intervention with the bako naman. Ito po yung sample ng nakalagay po dito sa resolution. Ito po yung name of soft project, kung ano po yung soft project natin, kung hand washing, LCC, grant, and total project cost. Nakalagay po siya dito sa malinaw po siya na makikita po natin kung ilan po yung grant, ilan po yung bababa sa ating grant, kung ilan po naman yung LCC counterpart, kung barangay po ang magbibigay o kaya si municipal po. Makikita po natin dyan sa MNC resolution. Paano po natin siya i-check? It is originally signed by the certified group copy. If there is a date in the last page of the resolution, the date consistent with the date of the first page and the rest are in the attendance sheet attached. If the resolution except it is signed by the secretary and the barangay chairperson and punong barangay. Yan po yung sample ng attendance sheet. Kanina po, di ba, yan po yung pinil account po natin doon na attendance sheet. Ano po? Kung ano po yung activity date, dapat yun din po yung date po ng attendance sheet po natin. Kung saan ginawa yung kung saan yung venue ng activity, dapat ganun din po ang nakalagay po dyan sa attendance sheet. Environmental and Social Safeguard Document, SSSC. Retrofitting and refurbishing of daycare center. Yan po yung project nila. Dapat po, i-check din po natin yung barangay, kung tama po yung pangalan ng barangay, yung munisipyo, yung region, at saka yung province. Ensure the consistency of the following details with approved PAW, SP title, barangay, municipality, and region. Ito po yan. Minsan kasi po, sa karamihan na ng dokumento natin, nakakaligtaan na po natin yan na ma-fill outan. So dapat consistent po yan lahat sa dokumento po natin. Is the SSC original signed by required signatories indicated in the RFR checklist? Sino po ang mga signatory po dyan? Si PPT, si BDC, sino po sa ngayon po sa PNMP, sino po ang, dati po si BDC TWG chairperson. Yes, siya na po ang po dyan. Si BDRMC head, si ACTF, sino po ang TF natin ngayon? Si Ma'am Amor, MCTTF, ACTCEF, kung sino po nakahanda sa atin na CEF, MCTCEF. Siya po ang magsasign po dito sa dokumento po na Environmental and Social Safeguard Document or SSC and ESMP. Ito po yun. Environmental and Social Management Plan, ESMP. Ito po yung sura po niya. Which is saro po sa attachment sa RFR. Ano po ang dapat i-check po natin dyan? Ensure the consistency of the following details with approved PAW, SP title. I-check po natin yung SP title. Dito po natin siya makikita. So project title.
SP total cost, TPC, barangay, municipality, and region. Saan po makikita yung total project cost? Ito po yun. So, yung total project cost po siya. Dapat po consistent siya doon sa mga nauna po natin na resolution na pinakita ko po kanina. Ano po, Facebook po yan. Is the ESMP original signed by the required signatories with a date signed? Sino po ang magpipirma dyan? Kaya nag-give po kaya aming ano. Yan po. Si PPT member. Ilang pong PPT ang magpipirma po dyan? 3 po. Ano po? May pirma po ni Municipal Mayor, ni Barangay Chairperson, and then si Area Coordinator, tapos si CDO3 for Environmental and Social Safeguard. Ano po? Ito po yung CDD form or Household Beneficiary Checklist. Ano po ang dapat makikita natin dyan? Ano po ang dapat i-check natin kung tama po yung household beneficiary checklist po natin? Ensure the consistency of the following. Sa PAW po natin makikita yan, yung barangay, municipality, SP name, and the grand total direct household beneficiary consistently tally with the detail indicated in the SPCF and SPP. So, kailangan po babanggain po natin siya sa lahat po ng dokumento na po natin. Ano po? Paano po natin makikita kung sino po yung mga household beneficiary doon sa SOP project? Nakalista po ba ngayon dito? Household, kung sino po yung mga direct beneficiary po na SOP project po natin. Approve sa project proposal. Source of document po natin is the approved PAW. Paano po natin siya i-check? Ensure the consistency of the following with PAW across all pages of SPP. Barangay, tama po ba yung barangay? Municipality, SP title, technical description, location, implementation, duration, TPC, KC grant amount, cost or in-kind counterpart per donor. Ensure consistency of the following with SPC across pages of SPP. Total population, population breakdown, sex, segregated, total household direct beneficiary. Dito po siya natin makikita lahat sa SOP project proposal. Dapat po lahat po ng yan, nandito po yan sa SOP project proposal. At saka lahat po yan dapat may fill out. Saan po ba kukunin itong mga, saan po ba natin ito kukunin? Yung mga details na yan. Yung TPC, Total Project Cost, di ba sa lahat ng dokumento natin kanina, nakalagay na po siya? Dapat consistent po din siya pag nakalagay po dito sa project proposal po natin. Yung KC grant amount, saan po makikita po natin yan? Sa ERFRS, nandun din po yan. So, dapat consistent po lahat ng mga dokumento po natin. Yung grant, nandun din po yan sa ERFRS. Makikita din po natin. Tapos sa mga resolution. Approve sa project proposal. Ito po yung last page po niya. Sino po ang mga signatory po dyan? Si PPD, si AC, yes, si Barangay Chairperson o BDRMC Chairperson. Lahat po sila signatory po dyan. And i-check po natin na maigi yung mga spelling. Ano po? Para hindi po tayo paulit-ulit. Barangay's Council Resolution to enter into the SPA and to open an account. Ito po yung itsura po ng Barangay Council Resolution na pinapahintulutan po natin si Barangay Council na
enter into agreement at saka mag-open ng account. Sino po ang mag-open ng account? Si Secretary. Ano po? Resolution authorizing the punong barangay. Yan po. To enter into the soft project. I-check po natin na maigi yung sino po ang nagpipirma ng cheque? Sino po ang nakapirma sa cheque? Si Treasurer at saka si AC at saka sino pa? O ngayon, hindi naman si BDC. Habi niya. Yes. Kaya yung nagpalit sa atin ng chairman, magbaban pa ulit po siya. Ano po? Magbaban pa ulit po siya. Pero si Treasurer, hindi na. Kasi 1 month, di ba ang ano ng Treasurer? Validity ng ban nila. O, yung nagpalit lang po ng BDC ng chairman, yun po ang magbaban po siya ulit. Ano po? Tapos, pag nagsobra naman po doon sa bracket si Treasurer, ma-additional ban po siya. Ano po? Ma-additional ban po kayo. Pag nagsobra po kamo duman sa, di ba may ano po yan, 10,000 to 100,000, 150, ganyan. Pag nagsobra kayo doon, magpapan ulit, mag-additional ban ulit si Treasurer. Pero si Chairman, automatic, maban po talaga siya. Kung nagbago po kayo ng Chairman. So, regarding po sa band, di ba po yung mga treasurer po ng phase 1 and phase 2, nagbaran po kamo. Yung phase 2, nag-ban pa lang po kamo ng July, di ba? So, ang ano po kasi sa Bureau of Treasury, depende po sa maximum accountability nindo. So, ang agreement po naman sa Bureau of Treasury, si maximum accountability nindo sa phase 2, na nindo, may bracket po ito. So, kapag kainanda yung maximum accountability nindo sa PMNP, tapos sumobra ka mo naman sa bracket, na yaon naman sa Bureau of Treasury, si kasobrahan, yun po ito ang additional na band. So, makukompute mi po iyan kapag ikuha na din kung alin po naman ang papasehan kang band po nito. So, ikaw naman sa project cost, total highest package, tapos po itong sa grant. So, ito pong tulo, dahil pa ito magkukumpletong makomputan kung alin naman ang pabasehan kang band nito kasi kaya paano may pa itong highest package po na makukompute ni engineer. So, dahita pa po kita makaano. For the meantime po, ipapaabot mo naman naman sa region na si mga treasurer po na nakapagbanda ng phase 2. Since banded naman po na boss, is yun na mo na ito ang iyan. Tapos ihabol na lang po sa additional pa kung may additional pa po pa mo na ibaban. Depende po sa bracket. So, iyon po ang regarding sa band kasi may mga naghahabot po talagang treasurer kung naban pa o daing na kasi naban pa man lang po ang phase 2. So, iyon po ang simbag ng Bureau of Treasury. Sa CNSPMC po, automatic po kamo kabos maban since day man po kamo banded. Ay, BDC, may mga dati po din yung BDC. Ano sa EF? Isay po ang BDC kang EF. Saro. Tulo lang po ang dating ang BDC sa AF na CNSPM, si head pa rin po ngunyan sa PNP. So, si Tulo po, ma-wait din po kita sa computation. Kung ma-additional ban din po kamo. For the rest na baguhan po, maban po kamo boss. So, ang kaipuanan niyo po kaya, so itong form na FBAF, na downloadable po yan, or ito po kayo ng sa inyong mga treasurer, pwede po kayo maghagad. And then ito pong list of accountable officials, pwede po kayo form sa mga treasurer, pwede po kita maghagad. And yung AC certification po, kanina po katumalibo. Yung po itong kaikuanan mi para po may online ka mo sa band. Para po makapag-ban sa itong mga CNSPMC. Ayan po. So may question po sa band? Maman po. Okay. So, may question po? Yes po.
Pag-open ng account po, yes po. Ang kaibanan po nila, si AC pa din po, tapos si Treasurer and then si CMS po. Si Head. Apo. Thank you, Ma'am Pat. So, ibig sabihin po, 19 na bagong chairman ang mga open nila na ipuki, panibagong ban. Ano po? Tapos, i-close na po itong account sa AF. So, ma-open account po kita. So, bago naman po na chairman, including si Treasurer at saka si AC. Kasi na naman po ang bagong signatory po dito sa PNMP. Ano po? So resolution, it is signed by the Barangay Secretary and the Barangay Chair. Is the original copy attached? If not, it is certified true copy. Ito po yung reso to enter into SPA and to open an account. Ano po? Wala na. So, ask more question, kiisi na lang po. So, thank you very much po. Yan po lang tatapos ang sa akin discussion. Ano po? Anyway po, ini po, pwede naman po ini, isa-send po ata sa inyo ni, sa, ano po, sa mga treasurer na lang po. Isa-send nila lang po ini sa mga treasurer para po magkaroon po kayo ng kopya ng mga lahat po ng discussion ngayong araw. Thank you so much po.